Salamat po tayo Mento and like and share po. Yun mga kagamba, welcome back to my channel. Yung hindi pa subscriber dyan mga kagamba, pindutin na lang yung subscribe dyan at notification bell para lagi ka updated. Paglalabanin natin mga kagamba yung Tagalog pa rin, parehas sa halos brown ito. Ito yung isa kanan, tapos ito naman yung isa. Yung isa medyo butchok siya, tapos yung isa medyo payat. Panoorin niya mga kagamba. Hi! Subscribe po kita to Mindo. Like and share po. Bye!